150! Here we are, And again and again and again and again! we are the Sister Rakas Barbies! For today's vlog, gagawa kami ng panibagong video. And for today's video, mubisita mi sa one of the most visited nga cave po dani, which is ang Tibao Cave. So mga ka-150, this way ang padulong sa Tibao. So stay tuned at abang-abang na kayo sa aming panibago at pasabog naming videos. So mga ka-150, sit back and relax. What are you waiting for? Gora Bells na! So mga ka-150, mo ni ang pag-ianan padulong sa Tibao. Camera is on! So mga ka-150, padung nito sa Tibao Cave. Ma-witness din nyo ang kanindot sa cave. Scarlett! Yes, mga Con50, abang-abang kayo na abang-abang jud mo sa amo ang video karon kay it's time to swimming. Not just swimming but explore Yeah. what is inside the cave. So mga ka-150, murag dollar na siya, murag I think there are 250 meters gikan sa main road. So mga ka-150, mao ni sila. Si Scarlett, ready na kayo yung outfit? Showcase your outfit. Yeah, she is ready. So mga ka-150, ang katungusan na mga kauban, tuwan na una kay Tom's Che. So si Kylie, gapadong si Joa kay a beauty with a purpose. Ako mga Con50, no need to pajong-pajong nakaitom na daan. Yes, mo na sila halinon og foreigner. Blessing! More of fam, more Blessing! isa na naman baklang umahon sa kahirapan. It's me, Scarlett. Sila po sa Ranas with my husband Kirk. Abasing. Abasing. Should I mention your name? Abasing sa name. Should I mention sa name? Kaya narabay ahas. Si Kylie, inahas na siya. So, Yes. Mga ka-150, try na akong inahas ng my best friend, the most best friend ever. so ganyan siya. Inahas yung boyfriend niya. Tingnan yung boyfriend niya kung hindi ba hindi ba ma-in love ng pabalik kasi gumanda siya lalo. And I think that Sinaktan mo ako noon, maglaway ka ngayon. wala! Bongga! Best in tagline! Mo rin siya mga ka-150. Mo rin siya. Happy to juta. Always. Silamin na labas ko, balikin ako. Ah! Bongga, uy! Welcome, mabuhay! Welcome to Tibao Cave, where you can find virgin most Most of all virgin and virgins. Tara, Hala, ay bongga. virgin. So, mga... Ang tumboy nga virgin. Ito mga ka-150, nakabisit kami sa some cave pools, pero ang mo yung feature dyan karon is katong mga most visited nga mga cave pools. Isa ani is karong gitawag nga Tibao Cave. Fire extinguisher. And then karon karon na ay amo ang basta mo na to. O karon ma ka-150 niabot na ta sa location kung asa na to i-witness ang kanindot og kabugnaw og kalinaw sa cave. Let's start. That is a very most functional way. So mga ka-150, the sisters are ready now to showcase their best in talents in swimming. So, let me guess the first one. Miss Scarlett de la Puz Aranas, ang isang baklang umahon sa kahirapan. Yes, mga Con50. OMG! Look at the water! Very calm! Quiet. Kalma Very ba? clear. Kalma ba? Kalma. Wow. Kalmado, sama sa kalmado sa naong ni Scarlett. Hello, uy, bongga ka, Joy. Yes, mga Con50, as you can see, the water is very clear and it's really nice to swim here because of the
crystal clear water, and especially it is nice to swim because of cold water, and you can find love. Love and affair. Nindot siya ka 150 kay dinaw ang tubig. Arang ginawa dyan siya kaayo. Then, high tide siya karon. Nindot iligo, nindot i-relax. Mag-relax sa mi karon, magligo-ligo sa mi karong time kay in the past days bira jud na mo og bumlag na kanang challenge jud kanang need na pud mi kanang more ay kanang need na pud mi kanang kuan ba kanang relax na vlogging kanang Yes, so mga ka-150, we need a severe rest. Yes, severe rest. Yes. And then also, sa mga wakahibaw kung unsa ang Tibaw Cave, isa ni siya sa kining na ay mga tourist attraction karon open, and this is public. Wa ni siya kining na entrance, and kanang na ay di siya ingon nga kanang na delikado di para sa katong na the other kuan nga medyo taas kaadyo. This one is ang high tide ni ja is moabot siya sa 8 to 10 feet kung high tide. Kung low tide na siya sa 7 to 8 feet. Lami siya kadyo ka ambakan, lami kalangod dyan. Kuan di ay bawal di pud sa mga di ka maumulangoy kay ngano lawom jud siya pag ambak ni Diyos. So sa mga di ka maumulangoy kana na ay pag practice sa laban mo daan kay malingaw jud mo ani kung kamao na mumulangoy na nila. So mga Yes, ka-150, Yes, mga ka-150, ang katon di ka ba mo lang mga laki di ara ko ako himo ani jud salbabida. Charak. so mga ka-150, don't worry sa mga dili ka maokay, naaman siya yung mga bato nga inyong hawitan for the safety of your life. So mga ka-150, I can't wait to jump over there because it's so nice! So nice! So what are you waiting for? Gloria Bells na! Look at ka 150. Mano siya Tibaw Cave And the Hanon's Pride. and the Hanon's Pride. Diba? Clear kadyo. Mga 150, mga ambak na tawa ni Mika Ambak. Stay tuned, relax, sit back, and Gloria na, paspas na. Yes, mga ka-150. Para din sa mga viewers na lang always nga nagtanaw na mo. Para din ninyo ang among first na mga ambak. So, hello ni Julia. Wave. So, ready na ba? Yes, mga ka-150, we are always born ready. What are you waiting for? Gloria Bells Night! Happy birthday! Sister Rocket Barbie! Yes! Enjoy so much ang activity! Enjoy sa tubig! Refreshing! Yes! Ang mga sinida ng langit. Bart, tapasata na pod. Correct. Barakay. Kuha sa sistem ng langit. Barakay, yes. Ang Barakay. Yes, mga ka-150. Super lingaw. As in, maambak, ma-enjoy dyan ninyo, kauban ninyo ang family, o sa mga friends, ani magpapakabak. Bugnaw ang tubig. Unsa ang klase sa tubig dani brackish. Pagingog brackish, gasagol ang tubig tabang og tubig. Para tawag siya brackish. As in. Na-enjoy ba mga girls? Yes, na-enjoy dyan naman. Alam niya ang ambak, grabe. Yes, bugnaw dyan as in bugnaw ang tubig.
sama sa kabugno sa among relasyon. Charot. Mega shoutout din ko sa akong friend niya nga si Jay Olayon. Muambak me. And then para ni Nijo Jay Olayon and also ni Alaysa May Hulingaga Bautista diya sa Dawis. Hello ni mo diha dai. Yes, mega shout out to Robbie Ann Lacao, Danari Cantones, and also Dieter Cruz. Tumona ni siya. Maamba ko para ni Ninjo. Yes! Ah! Wow! Ah! Yes! Worth it! Minda siya ang bakabakan. Yehey! Mag-marmit tabi. Ako na. Oh my gosh. Sige. Pari. Yes, mga ka-150, ako na po isunod na muambak. And then medyo, wala gamay. Shoutout tayo ko, mega shoutout tayo ko sa mga friends ako niya. Nila ni Genevieve o Jody Benito at my sister Crystalline o yung anak. Mama, papa, na mapakasip ko. Ay, mo na Jody. Oh my gosh. Gosh na gosh. As in Joday. So mga mega shout out kang Jusmel Galera nga naas Pasig o ang akong silingan nga si Tristan Makina and Tristan Makilimutan nga ako igagaw nga akong silingan o sa akong auntie si Shabara Galera o si Virginia de la Peña. Shout out Virginia de la Peña. Thank you for watching. So mga rin para rin dyan yung mga ko. Oh my goodness. Go! Go, sister! Go, Dad! 1, 2, 3, go! Wow! Woo! Ako na ako, mas sinisan dyan ako dyan sa sound. Wala para ko kain dito. Yes! Mega shout out sa akong uncle nga si Kuya Sibel o sa iyang anak o sa iyang asawa nga naa sa Spain. Thank you so much sa pagtanaw sa amo ang vlog. So mao na ni Kuya Sibel, ante o sa mga anak, maambak ko para rin ninyo. Let's watch this. With voice, Yes, Uncle! Ano na ba, Uncle? Ole na rin na anda, Uncle, baka mga ligo ta. shout out ko sa mga tigligo na sa Tibaw. Yes, shout out. Yeah, shout out, mega shout out sa aking mga na-ex dira. Mega shout out kay Geraldi Riuha, Samantha Humag, at si Joy Magiloso, Cindy Vicada, and my baby Labs. Sige, ang bag na Baby Labs. Shout out kay baby Labs. Ambak na ko para nimo baby. Baby Shark! Ay! Ginukuha naman mo ito nga. Kuy na. Dara. Ginawa siya dahil. Dito ang tutoy na, paano? Madislocate ang tutoy. Correct. Madislocate ang Newton. Ambak maya. Mga 150. Super bugnaw. Lami ka, Video Jo. kaayo. Correct. Sa mga dili taga-anda diha, saan and visit the Tibaw Cave. It's really alluring. Back to you, Chocolab. Yes, hello mga ka-150. And arin na po sa ika-third na kong ambak dahil. Oh my gosh. Gosh na gosh. Sige. And then ready na po ko para sa akong take 3 na ko nga ambak. And then mega shoutout ko ni Ali Hart, ni Jay Olayon, o ni kinsa ba ni sa Mabaylas, ni Socorro Brave para ni Joke na yung muambak. Ano ba? Basta muambak na ko. Hala, wala naman ito nga Barbie. Hala, bongga. So next in line is Miss Scarlett.
Yes! What's up mga ka-150? And again, I'm here to jump. Kay ako i-shout out ang akong family, of course, akong family. Shout out to my family, to my Kuya Kasper, Kuya Lino, Ate Divina, Ate Maribek, Kuya Mac, and of course to my beloved mother. Yes, shout out ninyo, mambak na ko. Tabangin taon ko kay masig malumos ko. Oh my God! Earring, wa na nito nga. Wa na. Tak. Hala. Floating restaurant. Yes! Enjoy lang sa tayo. Mag-mermaid ko ha. Yes. Grabe ka ka 150. Super bugnaw. Lami ka sa paminaw, ma-relax jud ka unja. Another way of exercise kay murag mama stretch sa gimuhang mga kaunuran o mga kabukog charot. Bitaw unja sa mga gusto mo visit na ni wa ni siya entrance ang amo alang juda ni ihang yung nga kami taga-andahanon or sa mga namo juda ni is cleanliness ra jud amo ang gihang juda ni kay ano di ma-preserve ang among dapit ang among gipakadak-an nga cave pool kung hugaw ang dapit. So dapat aware ta nga limpyo ang among lugar, limpyo ang lugar sa Tibaw Cave. So mega shoutout di ko nila sa akong family na mama, papa, akong igsonda sa Crystalline is ang pagumangkon GI, Amer, IC, Clinton, Julian, MM. Hello diya. Ug ako mga auntie, sila ate diha, ate Isel, ang Gaji. So, Yes, so tanan si Charles. Yes, hello. Mama na po another in the fourth. Hi! hala, wa na nito nga Sister Rakas Barbies. So, ayan, mega shout out sa mga Sister Rakas Barbie nga wa nakatunga kay gilamian sa tubig. Yes! Hello! Yes, mga ka-150, mega shout out sa ako ang kauban sa Tagbilaran Scenic College. Si Darin na nun. Cut! Mega shout out sa akong kauban sa SSC, sa TCC, sa Tagbilaran City College. Mega shout out ninyo to President down to Representative. Thank you. So, mga 150, 150 dialak ko. Mumermaid si Ox. hello, oy Virgin. Actually karon ka 150 it's low tide kay pagambak na mo. Sadya lang mo mga tiil sa ubos. So sa mga tagas diya, kungkung lang kung gamay. Scarlett. Mega shout out to my boyfriend John Mark Santos and of course sa Charot Joke. Bitaw, shout out sa ako kuya si John Mark Santos na busy siya sa iyang online class. So mambak na ko. Mambak ko para hindi mo tanawak ko halami kayo kumambak pina-virgin. Yes! Yes! Sa pag-ambak sa virgin. Okay nga na maguna ako saan pag-ambak sa virgin. O sa pag-ambak sa virgin. So mga ka-150, lagoy-lagoy lang ta. Tawa sa mga kakapi sa lawas. Yes. Shout out Deko. Shout out Deko sa mga silingan. Dali ko na me. Shout out with me sa Andahanon Pride nga nisuporta sa among vlog. Shout out Deko sa tanang mga viewers at sa mga avid fans sa Sister Rakas Barbies. Hello mga kapatid. So, mga 50, mauna na siya ang gitawag na mo og Tibaw Cave. So,
ka-150, shoutout tayo ko sa ako ang alumni sa Webco Esto Pagadian City sa Buanga del Sur City Campus. Yes, mega shout out sa ako ang kabatchmate sa high school. Nga sila Jeanette Dagondon, Pres Stephanie Ryuha, isa ko man. Betaw, mega shout out sa inyo. Woo! Yes! Uy, sakit man to Stijan Bayot. Shoutout tayo ko sa akong batch na ko sa high school. Hello guys! Shoutout ko sa umaga batchmate. Hello. A few moments later. Yes mga ka-150, na-relax, na-enjoy, nalingaw jud mi karon sa amo ang laag with kanang relax.